Oras na para sa programang Makapahila. Ayaw kong biyahe. Ayaw kong pasakit eh. Pasensya na. Nakadesisyon ako. Magbulag na ta. Makapakatawa. Friend ako isultini mo. Usalan man. Nadawat ako sa trabaho. Congrats! Thank you! Makakilig. Hi. Hello? Oh my gosh! Nihay akong crush! Makalagot. Pasaylo ako. Wala kay pulos pagkaanak. Layas. Ug ayaw nagbalik. Dear Kuya Wang Stories. Share your different stories in life. Only right here in Star Radio 98.3 with your one and only Kuya Wang. Dear Kuya Wang Stories. Amping diha. Okay. Sana all na lang eh. Wala akong pakialam sa'yo dyan, Art. Bahala ka sa buhay mo. Joke lang. Kaibigan ko to eh. Hindi lang kaibigan, best friend ko to eh. Best friend kong loko-loko. And good evening to your Dinomar Baguio. I miss you kayo ang Amping Kasigi. Thank you too much. Thank you, Mar. Ikat mo po, Marwan. Ako kita niyo mo. It's been a long time. And Amping po always and I miss you, Tero. Dinomar Baguio. Ang ganda ng pangalan ng friendship ko eh. Well, America Star. Sabi naman ni Dance Peace and America Star. Pa-shout out, Josh. Hello. Good evening. And America Star, it's alas 9:14 hanggang sa mawag na ang kagabihan. Ayan, hindi ko na papatagalin to itong ating Dear Kuya Story, November 22 edition. Let's bring it on. Dear Kuya Wang. Maayong gabi Kuya Wang. Ingon man sa iyong mga suking tigpaminawan. Lukok maabot ng iyong sibianan. Tawagal ko sa pangalang Dan. 23 years old. Lumander nga taga Negros Oriental Kuya Wang. Not to mention the specific place. Kasi for sure, pagtatawanan lang ako ng mga kakilala ko. I just want to share the love story of my life. The love experience nga akong naagyan eh. Namang ko inauyab ko yung itago lang na to siya sa pangalang Lyle. Actually, Kuya Wang, I'm so happy with Lyle. Siya ang nakapausap sa akong kinabuhi. Siya ang nakapagbago sa akong kinabuhi. Kumbaga, akong girenew sa akong life. Yes, I admit it, Kuya Wang. Marami talaga akong vices in life. Inom, mutabako. Sigdulag ML, ugusahin mo sugal. Upon all of those things, akong gitaligtad Kuya Wang. Tungod ni Lyle. Inana na ko siya. Kapalangga Kuya Wang. Upon love is too short. Tungod sa usa ka aksidente Kuya Wang, nawala ang mahal na ako sa kinabuhi.
Mikuyog siya sa iyang uncle ko yung og pangumpra. That was Sunday. And then, nakadawat na lang ko og text message nga na daw sa hospital si Lyle ang ako ang girlfriend. Og naghingalo na ko yung that time, I really don't know what to do. What to react. Gusto ngayon akong buhaton. I am not the Lord to save your life. Ako lang yung taong nagmahal sa kanya. And I can't afford to lose her. And kaya nawala ang tawag. Akong ipangga, pag-ayo. For 3 years and 5 months. It's really hard to move on. Most especially kung love kaya ni mga person. Yes, it's true. Nga naagay someone nga abot sa life nga makapabago sa to. That would make us a better person. And you know kaya that Lyle is happy right now in heaven. If I could only give you one message, babe, that would be thank you for changing my life. Even in just a short time. I hope you're happy in heaven right now. And you're free. I love you. To the moon and back. Dahil lang kukutob kayo more power sa iyong programa. And sa Star Radio. Truly yours, Dan.